Mama Mary loves you. Me too. Balita ko, magaling kayo kumanta dito. God bless you. Mama Mary loves you. Me too. Ngayon po, pwede pang ipagdasal mo lang yung katabi mo. Kung pwede mo siyang i-pray over. Bahala ka na, Lord, sa aking kapatid. Huwag mo siyang pababayaan. Sana magbigyan mo siya ng lakas, makayanan, naging mas mabuti pang tao. Kantahan mo yung katabi mo, God bless you, Mama Mary love you, me too. One more time. God bless you. Sampal-sampalin mo yan. Mama Mary loves you. Me too. At sa lahat po ng birthday celebrants this year, happy birthday to you. Wow, lahat tayo may birthday. And may the spirit of Christmas be always in our heart. Everybody, big heart, big heart. Panginoon, kayo po ang big heart. We are all in your heart. All in. Salamat po, Panginoon. Human heart. Yan, Lord, sana ang puso ko maging more human, mas mapagmahal, mas generous. Palambutin po niyo ang puso ko, Panginoon. Lalong-lalo na sa mga little heart. Yun, yung mga maliliit, yung mga taong walang-wala, mga taong nawawala, mga taong nagwawala. Have a heart for them. Ha? Continue to connect with people, heart to heart. Yung katabi mo, ay, yan. Yan, heart to heart. Yun. Ay naku, mga senior citizen, paano ba? Arthritic heart naman pinagano. One more time, everybody. Big heart, Lord. Salamat po. Human heart, baguhin yung puso ko, matapang na masungit. At lalong-lalo na, magkapuso po ako para sa mga naghihirap. And connect with people, heart to heart. Chain, yan. Alright, anong pangalan ng parish natin? Transfiguration Parish with a heart. Ibigay nga natin. Lahat tayo ngayon, Lord, mahal ka namin. We give our heart to you. Everybody, Lord, mahal ka namin, Panginoon. Salamat po sa pagmamahal niyo. Bigyan naman natin puso natin kay Father. Saan si Father? Father, mahal ka namin, Father. Yan. At ngayon, pwede po ba, mayroon ba kayong bulsa? Okay, everybody. 1, 2, 3. Ibigay mo sa katabi mo. Oh. Oh, yan, ang gagaling pala. Akala nyo, donation na ha. Yan lang po sigurong paalaala. Marami sa atin, nakalimutan na natin maging masayahin. Kapatid, anumang problema mo, huwag kang malungkot. Kasi kung malungkot ka, sad ka. At kung malungkot kang namatay, di namatay kang malungkot. Tapos ng buhay mo, naging malungkot ka lang. Kasi Father, ang daming problema. Yung mister ko ganito, walang pera. Ito paalaala po ni Lord. Happiness does not depend on things, people, situation outside. Happiness is
a choice. Ano man nasa labas yan, kung sabihin ko, Lord, no matter what, I'll be happy because the joy of the Lord is my strength. Masaya ka na. Excuse me lang po mawalang galang. Medyo pinahan mo nga ng tingin yung mukha ng katabi mo. Huwag mo nang bubulagayin ganun. Medyo pina lang. Anong aura ng mukha niya? Joyful ba o sorrowful? Glorious or luminous? Ang daming mga luminous dito, mga luminaries. Ano? Yan. The joy of the Lord is my strength. Cancer po ako 2018. Ang hirap. Miserable po ako? Hindi po. Sa grasya ng Panginoon, bahala ka na, I trust in you. Kung ganun ang attitude, yun siguro ang hinihingi ko na conversion mindset. Marami dito, mega star. Kaya hindi ka masaya. Palagi mong tinitignan yung mali, yung kulang, yung mga dapat, at kulang ka sa pasasalamat. Question. Ilan po sa inyo ang nagdasal ngayong umaga pagkagising? Very good. Mga iba po, kagigising pa lang, ay, ano ba mga chismis, ano. Hindi ka man lang nagpasalamat. Inuna mo pa ito. Excuse me po Kung hindi ka nagising kaninang umaga, lahat ng nasa cellphone mo, memory, accounts, everything, wala na. Tapos na yan. Wala na po. So first thing po, sana po, kung pwede kang lumuhod, kneel down. Pakumbaba agad. So bukas ng umaga, kung magising ka pa bukas ng umaga, kneel down. Say thank you. Salamat po, Lord. 5 plus 5 equals. Ay, smart pala mga parokya dito. 5Q plus 5Q. Welcome. Thank you. Thank you. Kagagaling ko lang po sa isang funeral. 103 years old. Diyos ko. Thank you talaga. Sino bang aabot ng 103? Ikaw kaya kapatid, tignan mo ngayon katabi mo. Sa susunod na Semana Santa, palagay mo nandiyan pa kaya yan? Hindi natin alam Walang nakakaalam. So, sabi mo lang katabi mo ulit, salamat buhay ka pa. Salamat magkakasama tayo. Amen? Yan. Grateful. Gratitude is the best attitude. Ang taong grateful, masaya. Yung taong hindi marunong magpasalamat, miserable. Hindi nagpapasalamat, yung ikaw complain ka ng complain. Imbis na magpasalamat ka, reklamadora ka. Ang lalaki, reklamadoro. Hindi ka nagpapasalamat Nagrereklamo ka agad. Pangalawa, you compare. Bakit siya mayroon, ako wala? Hindi ka nagpapasalamat sa blessing mo kasi tinitignan mo yung blessing mo. And blame. Sisters and brothers, life is short. Today, if you hear His voice, harden not your heart. Please, be careful with your heart. Be joyful. One more look. Tignan mo ngayon katabi mo uli. Excuse me po wala hong personalan. Yung bang katabi mo, may kilay pa ba yan? Ay,
Yes po. Yeah. Oy, mga kapatid, hindi bali ng walang kilay, wag lang mataas ang kilay. Thank you po. Thank you po. I'll see you in heaven. Nung ako'y nauuhaw, binigyan mo ako ng tubig. Salamat. Baka minsan po nawalan ako ng boses. Sabi ni Lord, pasalamat ka na, Jerry. Yung nawalan ka ng boses, temporary lang yan. Ang dami mga husband, walang boses, buong buhay nila. So, gratitude pa rin. Yun po siguro ang isang sikreto. Be grateful. Uy, sana marunong tayong magpasalamat sa mga tao. Yung security guard na nagbukas, bro, thank you ha. Yung waiter na nag-serve, salamat po. Sabi ng iba, bakit magpapasalamat? Binayaran ko naman, Father, trabaho nila yan. Ito kasi panay pera-pera. Kapatid mo yan ah. Try that. Pasalamatan mo yung mga tao. Laking bagay yun. May mga tao bang dapat mong pasalamatan? Ngayong Semana Santa, isipin mo. Tawagan mo kaya, text mo. Salamat lang ha. Yan. Thank you. Oh, marami sa atin ang gulo ng buhay mo kasi mayabang ka. Pride. Kayabangan. Ang taong mayabang, tinatamaan. Ang taong mapakumbaba, pinapagpala. Humility, humility, humility. Kaway nga tayo kay Lord. Lord, thank you. Ay. Pagkakaway, wag ganyan. Kita bilbil yan. Kita bilbil. Pagkakaway tayo, Lord, ayan. Huwag na tayong pasikat, pabongga. Ang problema mo, lahat patalbugan, pagalingan. Facebook mo pa, what for? Para believe sila sa'yo? Feeling mo mas maliit sila? Para saan yun? Sa mata ng Diyos, wala yan. Sa mata ng Diyos, lahat tayo makasalanan, period. Yun lang naman po eh. So pangingin kay Lord, Lord, lower my pride. Masyado ka bang stressed? Ito po ang magandang paalaala. Sinasabi ko sa sarili ko many times, Jerry, go slow. Dahan-dahan lang. Masyado kang nagmamadali, marami kang agenda, forward ka ng forward. Stressful yan. Slow down, bro. Slow down, sis. Go slow. The second thing is, stay low. Pakumbaba lang. Huwag ka ng pasikat, pa-starring, wala na yan. What for? Go slow, stay low, para di magulo ang buhay mo. Yes, yes, yo. Sabihin ka natin yon. Go slow, stay low, para di magulo ang buhay mo. Yes, yes, yo. Bonel. Yeah. May mga bunel pa ba dito? Naku, Yun lang po. Pakisabi mo nga sa katabi mo. Sabihin mo yung pangalan niya. Go slow, stay low, para di magulo ang buhay mo. Yes, yes, yo. Go slow, stay low,
para humaba pa ang buhay mo. Yes, yes, yo. Go slow, stay low, para marating mo ang final destination mo. Amen. Oh, palakpakan po kayong lahat. Low. Mayroon lang po akong i-share sa inyo. Last month, nagbiyahe po kasama isang pare. Calapan to Mindoro. Calapan to Batangas. Roro. Alam niyo yung Roro? Papasok lahat mga sakyan. Late na kami. Father, habulin natin, pwede pa. Nahabol namin. Pero mga pasahero, nakauna na sa second floor, no? Doon sila. Lahat ng mga kuwan ng space ng truck, napuno na. Nakababa pa. Itataas na. Hinintay lang kami para may ataas na yung cover. Ito na. Pagdating namin, wala nang pwedeng daanan para umakyat. Sikip eh. Dito sa gilid, ganyan lang siguro. Hindi ka kasya kung... Sabi ko, dito na lang ako. Dito na lang tayo. Tatayo na lang kami. Sabi ko sa crew, Father, 2 oras yan. Ganun ba? Kailangan pumunta ako makarating. So sabi ko, sige, paano kayo maggawang Sabi ng crew, yung sailor, Father, sa ilalim ng truck, sumuot kayo doon. Siguro mga gano'n hanggang doon. Mga 3, 4, 5 meters. Diyos ko, paano ako But I had to make a decision. Sige, sabi ko. Pag gano'n, dala ko yung bag ko. Sabi niya, Father, iwanan mo na yung bag mo dito. Kung gusto mo talagang makarating sa langit, may mga dapat kang iwanan, bitawan. Masyado kang sa pera, masyado ka sa mga luho, mahirap po. Hindi ka makakarating. Parang yung unggoy. Sa India, gagawin po nila, alam mo yung buko, bubutasan nila, lalagyan ng konting butas, may pagkain. Ilalagay na yung pagkain sa gabi po, o sa makikita ng unggoy, pipilitin niyang ipasok yung kamay niya, okay lang, makapasok. Pero pag hinawakan niya na yung pagkain, hindi na magkasya. Yung unggoy, kung bitawan lang sana niya yon, malaya na siya. Pero yung unggoy talaga ayaw bitawan kahit anong mangyari. Nahuhuli siya. May mga bagay ba na dapat mo nang let go? Hindi lang mga ari-arian po yung bad habits natin. Yung kayabangan mo. Yung kasungitan mo. Katapangan mo sa ibang tao. Siguro, time na to let go. Please bow your head. At tinatanong ka ni Lord ngayon, anak, ano ba yung pwede mo nang bitawan? Kaya ka hindi gumagaling, hindi ka napapalapit sa puso ng Diyos kasi selfishness, pride, being unkind, yung attachment mo sa pera, attachment mo sa posisyon. Please remember, wala kang madadala at the end of your life. Kaya ngayong gabi po, Lord, alam po niyo ang aking mga kahinaan. Patulong po, Panginoon, na sana maialay ko na po sa inyo
anumang dapat ko nang bitawan. Let it go. Frozen ka. Because you don't know how to let it go. O yung galit mo, mga hindi mo pa pinapatawad, let go na. Tama na yan. If you let go, you are free. Patulong po, Lord. Mahirap po. Para sa inyo po, I'm letting go. Alam niyo yung kanta ng Frozen? Let it go. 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 Speaking words of wisdom. Let it go. Everybody now. Let it go. Let it go. Let it go. Let it go. Speaking words of wisdom. Let it go. Palakpakan natin lahat mga naglelet go. Sabi ng isa, Father, Beatles yun ah. Nag-shift. No? Let go. Pangalawa po, iniwanan ko na ba? I had to kneel down. If you want to go to heaven, magpakumbaba ka. Sabi ko, paano ko? Kakayanin ko ba? Paano yung sapatos ko? Madudumihan. Ay, wala na. Bahala na dyan. Nagpakumbaba po ako. Akalain nyo yung matagal ko nang hindi ginagawa. Nung bata pa ako ginagawa yun. Yung tuhod at kamay. Sabi ko kung na-video ako dito, talagang viral siguro. I didn't care anymore what people say. Yan ang problema sa atin. Palagi natin isipin ang sasabihin ng iba. Hindi bali na anong sabihin nila. Basta makarating ako sa langit. Yun. I was decided to go. Number 3, mga kapatid. Yung isang crew, binabantayan ako sa... Father, wag ka munang, matatamaan yung ulo mo. Diretso lang, Father. Konti na lang. I was listening and I was obedient. Kailangan makinig ka at maging masunurin ka sa sinasabi ni Lord sa iyo. Kung ginawa ko lang yung gusto ko, wala na. Lastly, nung tapos na, yung sa harap, sabi niya, Father, konti na. Ayan, Father. Malapit na. Okay, Father. Nung hindi naman ako makatayo. Sabi ko, patulong. I needed someone to help me. Hindi ko kaya. Nung nasabi kong patulong, binuhat niya ako. Nakarating ako, nakaakyat ako, dumating kami sa Batangas, nakaupo po ako, nagawa ko po ang aking mission. 4 things po yung Kwaresma, let go. Anong dapat mong i-let go? Number 2, magpakumbaba. Magpakumbaba ka kay Lord, magumpisal. Magpakumbaba ka sa misis mo, sorry ha, mga anak mo, sorry. Number 3, makinig ka sa salita ng Diyos at obey yung sinasabi niya. Alam mo naman yun. And finally, sabihin mo sa Kanya, Panginoon, kailangan ko po kayo. Amen. Amen. Anong tawag sa pusit na buntis? Positive. Positive. Ito po ang hinihingi ko kay Lord. Sana mas positive ang mindset mo.
Anong sabi ng isda nung hinati siya? I'm tuna. Ay, wala. Hindi nakaka-relate mga tao dito. Anong sabi ng isda nung mamamatay na siya? I'm dying. Ayan. 6-7. 6-7. Are you here? 6-7. Yay! 6-7. Tignan yung mga bata. When you mention that, they connect. I don't know. They don't even know what it means. Pero sabi ko, chill yung 6-7. Okay lang. Pero, mas maganda po, seek heaven. Seek heaven. Seek heaven. Yan po ang ating mission. One more look po Pinahamuli ng... Teka muna, bago mo pinahan ng tingin, excuse me po, medyo pinahan mo nga ng amoy yung katabi mo. Ano ba yan? Amoy lupa na ba yan? Ano? Yung bang katabi mo, may putok ba yan? Mga kapatid, kung may putok ka, huwag mong ikahiya yan. Pinagpawisan mo yan. Yun. Nakakahiya po yung mga tao. Mayroon sila, pero hindi nila pinagpawisan. Ninakaw. Yun ang nakakahiya sa akin. Gaganda ng bahay nila at lahat. Ninakaw lang nila. Please, stay good and stay beautiful. Huwag po tayong mainggit sa mga taong yumayaman, sumisikat dahil sa kasamaan. Today, the Lord tells you, anak, stay good. Stay beautiful. Kaya ngayon po, one more look. Ito, yung pakiramdam mo lang yung tunay na damdamin mo. Yung bang katabi mo, tignan mo nga yan, palagay mo kaya makakaakyat sa langit yan? Ha? Oo naman. Sana all. Paalaala po, anong silbi mo, makuha mong lahat, mawala mo naman ang iyong kaluluwa. Mga iba po, bago mawalang kaluluwa, nawala mo na ang iyong pangalan. Nawala mo ang iyong karakter. Nawala mo yung mga tunay mong kaibigan. Nawala mo yung pamilya mo. Nawala mo ang Diyos. Please, mga kapatid, make a decision. I will go to heaven, Lord. Please bow your heads now. Pwede po ba ulitin natin yung kamay, kanang kamay sa kaliwang balikat? Senior citizen, please. Ayan. Bow your head. Close your eyes. Panginoon, ngayong gabi, nais ko lang po magpasalamat. Salamat po sa mga grasya. Salamat po sa pasensya sa akin. Salamat po sa pagkakataon mapalapit muli sa inyo. Lord, sana po the rest of my life, the best of my life. Hindi ko po alam kung kailan po niyo ako kukunin. Ito pong hinihingi namin ngayong gabi.
Pagdating ng panahon na yun, sana po, Lord, ready na po ako. Ako po'y napatawad. Wala po akong kasalanang mabibigat. Ako po'y nakapagpatawad na. Maibahagi ko ang aking oras, ang aking mga talents, treasures. Nakatulong po ako. Nagampanan ko ang mission ko po. At sana po, Lord, I want to be good. I want to go to heaven someday. Sa tulong po niyo. Makapiling ko po kayo sa kaharin niyo, where there are no more tears, no more pain, no more problems. Mama Mary, tulungan po niyo kami. This is the beautiful prayer. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo akong makasalanan ngayon at sa oras ng aking kamatayan. Holy Mary, Mother of God, pray for me, a sinner, now and at the hour of my death. Amen. Saint Joseph, patron of departing souls, pray for us. Fetch me at the moment of death and bring me straight to God's heart. Amen. Salamat po. Sabihan mo katabi mo, rest in peace. Live in peace. Live in peace. Ayan. O hindi pa ho rest in peace. Live in peace muna. Excuse me po, maiba na isip ko. Sabihin mo na lang sa katabi mo, let's make a promise to see each other in heaven. Someday. Seek heaven. Kamayan mo yung katabi mo at sabihin mo sa kanya, see you in heaven, ha? See you in heaven. Wow, parang excited kayo. Sige, mauna ka na. Hindi ho. Not so soon kasi mayroong ka pang mission. Please. Retired na ako, enjoy na lang ako, Netflix, K-drama na lang, ganon. Hello. Wala pong nagre-retire sa Panginoon. RIP. You're given the time. Ilan dito mga senior citizen? Wave nga tayo, wave, wave. Ganyan lang. Ito po ang isipin natin. Maraming taong hindi umabot sa edad mo. Many never reach your age. Blessing. Mayroon pa tayong mission. You're given the time for reparation. Lahat tayo may mga pagkakamali. God gives you the time ma-repair, maayos mo, kahit papano. Ma-make up mo. Make-up lang na alam mo. Ito naman make-up lang ng make-up. Make up for lost times. Ha? Intercession. Time to pray. Ilan dito nagigising ng alas 3 ng madaling araw? Alas 4. Gana. Yun po ay time para magdasal. Nagising ng alas 3, natulog ng alas 10, nagti-TV, nag-Facebook. Nagising ng alas 3, TV pa rin at Facebook. Ano yan? Time to pray. Pray for other people. Ha? And P,
Time for purification. Mga masasamang ugali natin, sana mabago na. Ang dami dito, dasal ng dasal, pero pareho pa rin ang asal. Ay, ang gagaling, sige, dasal, madasalin, okay. Pero matapang pa rin, masungit, mayabang, chismosa, ganun pa rin. Anyari, wala lang. Kasi hindi ka nakikinig kay Lord. Purification. Kung ikaw, nagdo-donate, tumutulong ka, napipurify ka rin. Ano yan, Father? Money laundering? Alam po nyo, ang laking problema po ng mga nagnakaw. Pagharap mo kay Lord, yung ninakaw mo na pera, iyan ang sasabihin, o tignan mo, ang daming pinahirapan mong tao dahil dyan. Naku. Stay good, stay beautiful. Sabi mo nga ulit sa katabi mo, stay good ha, stay beautiful. Reparation, intercession, purification. Pag ginawa mo yan, pag namatay ka, rest in peace. Kung hindi mo ginawa yan, namatay ka, RIP means restless in purgatory. Worse, rotting in the pit of hell. So yun lang po mga kapatid. See you in heaven. Not so soon. Mayroon ka pang mission. Ang mission po, hindi commission. Mga iba kasi yun na lang eh. Ang buhay, Father, pera talaga lahat. Ay, no, sorry. At least, huwag kang maging konsumisyon sa ibang tao. Dahil sa iyo ba, may mga taong nahirapan, may mga taong umiiyak na. Nung po ako'y nag-aral sa elementary, sumasakay sa jeepney, 1960s, lahat ng jeepney noon, mayroong nakalagay na the driver's prayer. Na-memorize ko na kayo po. Grant me, O Lord, a steady hand, a watchful eye, so that no one will be hurt as I pass by. Wala sana akong nasasaktan. Wala sana akong nilalamangan. Wala sana akong ninanakawan habang ako'y buhay at naglalakbay. Bow your head nga again. Oh, the Lord asks you, anak, ano ba yung mga bagay-bagay na dapat mo nang baguhin para wala ka nang nasasaktan? Nakakapagbigay ka sana ng pag-asa. Ano ba yung mga bagay na dapat mo nang ipabahagi sa iba? Panginoon, patulong po. Mahal ka namin, Panginoon. Patulong po para kami po'y magbago. Magkaroon sana po ng kapayapaan sa aming tahanan. Magkaroon sana po ng kapayapaan sa aming bayan. At magkaroon po sana ng kapayapaan sa buong sanlibutan. At nagsisimula po yan sa puso ko na iniaalay ko ngayon sa inyo. Basbasan po nyo ang puso ko. Amen, amen, and amen. May the peace of the Lord be with you all. Pasensya na po kayo, medyo I'm a little dizzy kaya I have to stop here now. How many here are married? Raise your hands. Married.
Uy, good news, good news, good news. According to the latest statistics, married people daw will be given first priority to enter the kingdom of heaven. Congratulations! Sorry tayo mga single. Why? Ask me why. Because many of them have been through hell already. Dumaan na sa impyerno. Kapatid, don't give hell to other people. Sino ho nagtitimpla ng coffee? Si husband o si wife? Why? Uy, sabi nila, husband daw dapat. So bukas ng umaga, husband, ikaw na magtitimpla. Ano? Why? Father, nasa Bible daw eh. Sa Biblia nakasulat, Hebrews. Di ba? Hindi Hebrews. Please don't forget humor. Ako po ang battle cry ko mula nang nagka-cancer ako. Focus on the humor, not on the tumor. Pati sa buhay. Last question po. Curious lang, kung nagtitimpla ka ng coffee, what do you use, your right hand or your left hand? Ako po, I use kutsarita. Mainit ho yung hand. No. Wag po. Oh. Lesson. Masyado ka bang stressed? Masyado ka bang malungkutin? Kapatid, siguro kasi akala mo ang buhay is all about you. No. Life is not about you. It's about God and you. May Diyos, oh. Kung nahihirapan ka, Lord, pairam naman ng kutsarita, tulungan po niyo ako. Di ko kaya eh. Oh, one last, bow your head. Mayroong bang dapat mo nang hingin na kutsarita? Anything that's happening in your life. Patulong po, Lord. Hindi ko kaya. Please help me. Jesus, I trust in you. Mama Mary, I love you. Jesus, I trust in you. Mama Mary, I love you. Jesus, I trust in you. Mama Mary, I love you. Amen. Maraming salamat po, Panginoon. Maraming salamat po, mga kapatid, sa sakripisyo ninyo coming here today. Bilang magkakapatid, pwede ba sabihin mo, payong kapatid lang naman. Sabihin mo sa katabi mo, ha? Oh, may mission ka pa, magbago ka na. Magbago na tayo. Palakpakan po natin si Panginoon. Maraming salamat po. Bago po yung ating final blessing, muli po, palakpakan naman po natin si Father Jerry. Maraming salamat po, Padre, for visiting us dito po sa aming maliit po na parokya. And personally, maraming salamat, Padre, kasi kung hindi po kayo yung magiging speaker po namin ngayong araw, ngayong gabi, hindi ko po makikita na napupuno po palang simbahan. Iba po talaga ang Father Jerry, no? Simple pero tagos sa puso at kaluluwa. Kaya palakpakan naman po natin. Maraming salamat. Sabi ni Father kanina, maraming salamat sa sakripisyo. Oo. Tayo naman, no? Maraming salamat sa
sakripiso. Oo. So, yung mga sakripiso po ninyo, ibabalik po natin, iaalay po natin sa Holy Thursday. Yun po yung pagbibigay natin, pag-aalay natin ng pagmamahal sa Diyos at sa pamagitan po ng pag-aalay at pagmamahal po natin sa ating kapwa. And maraming salamat po ulit, Father. Please accept po our simple token po, Father, from our parish. Oo. Thank you. First time ko nadinig yung sakripiso. Yes po. Sakripisyo. So, let me try, Father, kung connect tayo, ha? Give me a number between 1 to 5. Okay? 3? Oh, yan, 3. Kuha ko. Any number po, Mama. 1 to 5. 1. Uy! Connect tayo. Wow, tignan nyo, connect, no? Okay, one more. Ito po mabilis lang po ito. Watch. It will go fast, Ready? Watch. 1, 2, 3. Watch. Wow! Don't forget, humor. Last, Father, testing natin yung faith ng mga parishioners. Di ba nothing is impossible? Okay. Naniniwala ba kayo? Ito na, Tatayo ang panyo. Amen? Mahina. Lakasan pa natin. Tatayo ang panyo. Amen? Naku, kunti pa ho. Ready? Believe, trust, surrender. Ang panyo ay tatayo. Ready? 1, 2, 3. Simple lang po paalala. May mga tao po kasi sabi, di naman kailangan ng Diyos na yan. Dasal-dasal. Look what happens to them. Ang pamilya po na hindi na nagdadasal, kailangan po natin ang kapit sa taas. Dito po tayo. Amen. Amen. Lastly po, tingin pa nyo, ang daming nagagawa. Kung ikay papawis, papaiyak, sipon, Pilipino kong nahihiya. Pero nasaan po ang panyo most of the time? Sa bulsa lang, hindi nakikita. Pero maraming nagagawa. Ano po ang kabaliktaran ng panyo? 4 na taon po ako sa Korea as a missionary. 안녕하세요. 사랑해. 감사합니다. Opa. Anong tawag sa Korean na lalaki? Koreano. Yay. Korean na babae? Koreana. Ano ang tawag sa Korean na bata? Korbata. Ayan po ang kabaliktaran ng panyo. Yung necktie, front page, starring. Yung panyo na dito lang, nakatago. Pero ano ba nagagawa ng kurbata? Yung panyo, maraming nagagawa, no? Pawis. Yung kurbata, wala lang. Pang-display, pang-forma, pang-jaforms. Wala naman nagagawa. Mga kapatid, sana ang pananampalataya mo as a Christian, Catholic, maging panyo. Kahit hindi ka nakikilala, basta you do everything with love, okay na. So, pwede po bang tumayo po tayong lahat at awitan natin the handkerchief of all time, si Mama Mary. Ave, may panyo ba kayo? Ave, Ave, wave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. We pray for our
country, the land of our birth. We pray for all nations, that peace be. Wave to Mama Mary. Mama Mary, we love you. Tulungan po niyo kami, Mama. Bendisyonan mo ang aming bayan, ang aming mundo. Salamat po. We love you. Thank you, Mama Mary. Maraming salamat po. Umiti si Mama Mary. You want to make her more happy? Pwede ba gamitin mo yung panyo mo? Punasan mo yung pawis, yung luha, yung uhog ng katabi mo. Yan. Yan. Joyful service. Kamsahamnida. Wave, wave. Salamat po. Ako po'y nasa Christ the King, Irod, malapit sa Burger King, Goto King, Tapa King, Chow King. Yan. Mayroon yatang sa Holy Thursday sa Araneta. We see you there. Kamsahamnida, saranghe. Amen. Okay, a picture? Opo. So we pray po, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. The Lord be with you. And may Almighty God bless you, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Huwag po natin kakalimutan yung mga schedules po natin sa darating po na mga mahal na araw. At maraming salamat po sa inyong lahat.